Hello! Ako si Rinsigwa. Ang video na ito ay para sa Python Tribe ng Webcom PH. Nandito ako ngayon para pag-usapan ang paggawa ng isang compelling na character. Ang mga characters ang gumagalaw sa comics at sila ang pinapanood o binabasa ng mga readers ng comics mo. Sila ang mga bida, mga kontrabida, mga sidekick at pwede silang maging kahit sino o kahit ano sa kwento mo. Hindi lang magandang design ang kailangan para makagawa ng isang maganda, interesado at compelling na karakter. Kailangan din malaman ng mga mambabasa ng comics mo ang personality o pagkatao ng karakter, ang goal o layunin niya, ang mga strengths at weaknesses niya, at ito ang nagbibigay buhay sa mga karakter ng isang kwento. Dahil dito, bilang isang comic author, kailangan nating pagbutihin ang paggawa ng isang karakter. Kailangan ay buo ang kanilang pagkatao at dapat nating ma-convince na ang mga karakter natin ay may sariling buhay at gumagalaw ayon sa nais nila. Isang tip na maibibigay ko sa inyo sa paggawa ng karakter ay ang paggawa ng isang character sheet. Character sheet. Character sheet. Isang magandang example nito ay ang character sheet na ginagamit ni Hirohiko Araki, author ng JoJo's Bizarre Adventure. Makikita dito ang mga detalye na inilalagay niya sa isang karakter para maging buo o kumpleto siya. Tignan natin ang mga impormasyon na kailangan niya sa paggawa ng isang karakter. Mahalaga ang pangalan ng karakter. Ito ang kanyang pagkakakilanlan. Ang kanyang kasarian at edad ay mahalaga din. May mga pagkakataon kasi na hindi nakaayon ang edad o kasarian ng isang karakter sa kanyang itsura. Ang birthday at birthplace ay nakaayon sa setting ng kwento mo. Mahalaga ang lugar kung saan pinanganak at lumaki ang isang karakter sa pagtukoy kung ano ang magiging ugali niya. Sa blood type naman, mayroong paniniwala ang mga Hapon na ang ugali ng isang tao ay nakadikta sa blood type niya. Ginagamit ito ni Araki bilang gabay sa paggawa ng karakter. Ang taas at bigat ng isang karakter ay pisikal na katangian ng isang karakter na pwedeng makita sa design ng iyong karakter. Itong karakter yun sa isang sentence. Pwede itong gamitin para maging gabay sa pag-iisip ng ugali ng isang karakter. Pwede mong sundan ng mga stereotypes o pwede mo din itong baliktarin. Ang makukulay na buhok at mata ay isang naiibang katangian na nakikita sa manga at anime. Ang kulay ng buhok at mata ng isang karakter ay maaaring gamitin na visual indicator ng mga mambabasa kung ano ang ugali o katangian ng isang karakter. Halimbawa, ayon sa color theory, ang kulay bughaw o blue ay nangangahulugang kalmado at responsable. Ang dilaw o yellow naman ay masiyahin o kaya ito ay ang kulay ng mga duwag. Ang red o pula naman ay nangangahulugang katapangan, pagmamahal o galit. Makikita sa kulay ng buhok at mata ang ilan sa mga katangian ng karakter. Maaari din malaman ang ugali ng isang karakter base sa kanyang lahi at relihiyon. Ang mga ito naman ay maaaring sabihin na bonds o connection ng karakter sa ibang karakter. Ang mga impormasyon na ito ay mahalaga sa plot at conflict ng kwento. Ang pangarap o mithiin ng karakter ang nagtutulak sa kanya upang gumalaw. Maaaring maging isang boring na karakter ang walang goal sa buhay. Ang fear o pangamba ng isang karakter ay isa sa mga flaws ng karakter. Isa ito sa mga mahahalagang impormasyon ng karakter. Ang personality trait ng isang karakter ay ang ugali mismo ng karakter na iyon. Muli, ang mga relationship ay ang mga bonds o connection ng isang karakter sa ibang karakter. Ang mga impormasyon na ito ay mahalaga sa plot o conflict ng kwento. Maliban sa economic status at employment,
Ang ikalawang pahina ay ang mga maliliit na bagay na nagbibigay pagkatao sa isang karakter. Kapag natapos mong lagyan ng ilan sa mga kahon ng character sheet na ito, mapapansin na nagiging mas kapani-paniwala ang karakter. Kaysa sa isang tauhan ng isang kwento, ang karakter ay nagkakaroon ng sariling buhay at isip. Maaari kang gumawa ng sarili mong character sheet sa paggawa mo ng karakter. Ito ang magiging gabay mo sa paggawa ng isang kapani-paniwalang karakter. Ako personally, ginagamit ko ang character sheet ng D&D 5th edition sa paggawa ko ng karakter bilang gabay. Kailangan din nating tandaan sa paggawa ng karakter, iwasan natin gumawa ng isang perpektong karakter. Ang isang perpektong karakter ay boring at maaaring masira ng karakter ang isang magandang kwento kung masyado siyang perpekto. Ito ang tinatawag na Mary Sue or Gary's 2 characters. Kailangan na iwasan ang ganitong uri ng characters sa pamamagitan ng pagbigay ng flaws o kahinaan sa mga characters. Inuulit ko, sa paggawa ng karakter, kailangan nating iwasan ang perpektong karakter. Iniiwasan natin na matawag silang Mary Sue o Gary's 2. Ngayon at alam nyo na kung paano gumawa ng karakter, suriin ninyo ang mga characters na gawa nyo at tignan nyo kung may maidadagdag pa kayo sa kanila. At dito nagtatapos ang munting video na ito. Maraming salamat sa panonood. Kung may katanungan kayo, pwede nyong itanong sa akin sa comments sa ibaba at makakatulong din ng malaki sa akin kung magsasubscribe kayo at mag-iiwan ng like. Muli, ako si Rin Sigwa at magkikita tayong muli sa susunod na video.